Welcome again to my channel. My name is JeanRose, and for today's video, guys, finally I'm gonna do my first ever mukbang video. Videos, ang dami. Best video pala. Since, oh my gosh, I'm so heartbroken right now. Kasi guys, plano ko talaga na first ever mukbang video ko I will gonna try Jollibee because I haven't eaten Jollibee for more than 2 years na. Kaya lang, up until now, hindi pa din sila nag-open dito. Kaya sabi ko, my God, matatapos na lang yung taon. Hindi ko pa siya na-achieve, hindi ko pa siya nagawa yung first ever mukbang video. So, kaya I decided, kasi wala si Jollibee, why not McDo, right? Because McDonald's is everywhere. So, you can find it. So, but, sorry. So, but maghahanap ka pa ng iba? My God, not. So, my first ever mukbang is McDonald's. And para mas exciting siya, so I picked their secret menu. I just also discovered na mayroon palang mga ganon, may mga secret menu pala. Doon sa YouTube lang din, because I've seen a lot of YouTuber that does this video already, like trying their secret menu. So sabi ko, why not? Para sa first ever mukbang video ko, di-try din natin ng McDonald's, diba? Push natin to! Kasi wala na, tatapos ng taon. Hindi natin na-achieve. So, I went to the store, as in, like, an hour ago with my sissy, and we buy, like, the secret menu. Pero not all, kasi ang daming choices na secret menu nila, guys. And super busy pa ngayon kasi weekend. Sana minubal ko na lang talaga, pero ganyan talaga. So, I just, like, order 1 McDouble, 1 junior chicken patty, 1 McDonald's, like, the Mac 1, tapos 1 McDonald's VM, tapos may isang tea, at saka french fries. So, I just paid, like, total of $12.96. So, kung Pilipinas, hindi ko na alam kung magkano yun. Let's do the mathematics. Diba? Para malaman natin kung magkano. It's $12.96 times. Ang currency nga is 39.35. So, mga 509,976 pesos. So, yun. So, guys, simulan na natin. So, meron pala tayong drinks. So, meron akong plato dito, guys, yun. Pero, hindi ko siya alam kung paano ma-achieve na makita nyo. Pero, I'm gonna try my best. Ano pangalan pala siya? Like, itong first is KS number 3 Double McDonald's. Hindi ko alam kung makikita nyo. Oh. So, may pangalan pala siya, guys. So, alam natin. So, ito yung first. Malaman natin siya. Ito wala siya. Ano nakasabi dito? 100% pure beef. Twice as tasty. So, hindi ko alam. Ano ko siya? So, malalaman natin na. At saka, bakit yung ano? Ito is yung double asmi staff or grilled slip. Ito siya. So, yung dalawa, may pangalan. May pangalan siya, guys. Pero itong isa, baka ito yung ano, like, double mac, like a mac something. Baka ito yun, with fries. Ito yung with fries. Yummy. So, guys, kasi hindi ko naman ito maubos lahat. Para naman sharing, diba? Para naman ito yung straw. So, usog natin yung kuan camera para makita nyo. Tihihit. Sana meron akong ano, no? Patungan. Para man lang makita nyo. Ganun. So, nakita niya na lahat. So, ito lang. Kuha muna tayo ng patungan. Wait lang, guys. Okay? Wait. Teka lang, guys. Grabe. Struggle. Yung ganito pala siya. Struggle ka talaga. Oops.
So, ito na guys. Na-slice ko na silang lahat. So, teka lang. Ito siya si McDonald's like Mac. Ito naman si McDouble Ask Me Something. And ito naman si... Ito siya. One Junior Chicken Patty. So, ito siya. So, usually, dito sa ano guys, tawag nito, McDouble Ask Me. It's just dalawang patty. May dalawang patty, tsaka may pickles, tapos may cheese. Ay, parang may chicken sa gitna pala siya guys. May chicken. Lapit natin. So, may patting dalawa, tapos may chicken sa gitna, tapos may pickle siya. Ito naman si McDouble like Mac. Patty lang siya guys. Dalawang patty, walang chicken, tapos pickles. At saka ito naman si Junior Chicken Patty. May ano siya guys. Tawag dito. May cheese. May dalawang patty. May cheese sa gitna. Yan. Kita nyo? May cheese sa gitna. At saka merong mga seasoning or pickles din ata sa ilalim. So yun. So ito siya. Yun yung mga composition niya. At saka ito yung fries. And of course, we have drinks. That's what I've shown you. So, lantakan na natin guys. Simulan na natin. Let's try kung masarap ba siya. Kung gaano ba kastasyan ang secret menu. Aray ko po, grabe. Ito pala siya kahirap ang mukbang guys. Kala ko madali lang kasi kakain ka lang. Hirap pala siya. So first, ay nako, grabe. Try natin tong si Junior Chicken Patty. Sabi guys, ito siya. Parang may dalawang patty. Tapos, may ko kung ano ba. Liwanag ba sa camera. Tapos, may cheese sa gitna. And, may onion sa ilalim na may pickles. Yun, I love pickles. So, gusto ko ito. So, try natin. As usual. Masarap. Kasi yung ano, may pickles kasi parang may crispiness sa flavor niya. Grabe. Ito pala yung mukbang. This is the mukbang guys. At ito yung pinakamasarap na video ever. Kasi kakain ka ng kakain. Tapos gusto natin yan, yung mga kainan. Gusto natin yan. Walang diet bes. Holiday ngayon. Saka magpapasko na. Baka daming kain, daming party, ganun. So, kaya, sakto-sakto tong video na to. Sarap. Nama. Saka, maligayang Pasko pala dyan sa lahat ng friends and relatives ko sa Pilipinas. Sana maging mapayapa at masaya ang Pasko natin lahat. Yeah! Hi to my mom, to my dad. Kung makita naman to, hello, I miss you, I love you so much. Comment kayo. Sorry guys. Sarap. Comment kayo below guys kung gusto niyo pang gumawa ako ulit ng mukbang. At saka kung anong like food brand, hindi ko alam kung anong like another fast food chain ba or ano. Basta gusto niyo, gusto ko na rin. Huwag lang yung mga wow lang kayo. Huwag tayo sa wild. Tayo sa wild.
It's already 6:28 ng Sabado dito. I guess it's already Sunday morning in the Philippines. So, tapos na guys. Grabe, diba? Sabi ko sa inyo eh. Pagkain talaga. Pwede ako dyan. So, next guys, we're gonna taste the McDouble cheese. So, meron siyang dalawang patty. Tapos sa gitna ng dalawang patty, may chicken, may pickles, may cheese din. So, let's try. Naba. Pero, siya nga pala guys. Kasi, nasisimula na yung simbang gabi sa Pilipinas. Tsaka, sobrang nakakamiss. Like, ilang taon na ba ako hindi nakapagsimbang gabi? 3 years? Iba yung feeling kapag nakakapagsimbang gabi. Like, yung gigising ka na maaga. Like, maybe 3 o'clock in the morning. Tapos, with your family and friends, your relatives, tapos yung breeze ng hangin, ang simoy ng hangin, tawag ito? Ang sarap sa pakiramdam. Yung malamig na masarap sa pakiramdam, hindi kagaya dito na malamig na hindi masarap. Malamig na ewan, kasumpa-sumpa minsan. Like, may isip mo palagi, mabuti pa uwi sa Pilipinas kasi walang gano, walang ganito, walang snow, walang ganyan. Kaya, sana one day, makauwi rin at saka makapagsimbang gabi. Ito na magsisilbing dinner. Siyempre naman, JeanRose, grabe dinner na to. Grabe ka naman, may plano pa bang kumain ulit. Grabe. Sarap ng chicken, ng patty. Oh, plus cheese, plus pickles. Oh. Guys, marami pa kayong mapagpipilian sa Secret Menu. Sorry. As in, sobrang dami pa. Like, meron silang yung, ito, monster burger na parang, Diyos ko Lord, parang ganito kakapal. Grabe. Gutom na gutom ka, pwede yun. Na rin ng unlimited burger. Unlimited burger buffet. Okay. Parang sumatotal isa pa lang yung nakain nyo kasi nga dalawang kalahati. Pero busog na. Ako pa naman yung taong ang bilis yung kumain. Like, my gosh. Pwede palang hindi ang hunguyain yung pagkain. Because this one. This is the third one. Ayan, diba? Ang bilis. Ito yung McDouble like Mac. So, may dalawang patty, may pickles, at saka may cheese sa gitna. Diyos ko Lord. Pickles.
din siya, guys. Ay, may onions. May lettuce pala din pala. Sorry. Grabe na, bes. Hindi mo na oh, excuse me, guys. Excuse me. Ay, excuse me. Grabe. Si, diba? Dalawa pala. Parang isa pa lang yun. Busog na ako. So, guys, this would be the last half. Kasi plano ko pa naman mga 5. Buti na lang. Hindi nila nabigay yung 5. Yung busog na ako. So, again, guys, usapang Pasko, Pilipinas. It's incomparable, guys. Yung lahat ng mga nasa abroad, alam nila yun. Na iba ang Pasko sa Pinas. Like, it cannot be compared to other, like, country. Yung tipong may isip mo, simple lang, pero sobrang saya. Like, lahat kayo sa pamilya mo, sa kapitbahay mo, like, you're being one. Sa abroad ka kasi kung sino na yung grupo mo, nasaan lang yung friends mo, tapos yung relative mo, yun lang. Hindi ka gaya sa atin. Ang bahay mo nandito, ilang minuto lang, ilang oras, pwede kang makarating sa ibang bayan, gano'n. Ibang bayan. So, minsan, medyo distansya na kapitbahay mo, pwede kang pumunta. Wala. At saka, doon, yung time ko naman, pwede kang makalabas dito. Pwede naman, pero malamig. So, wala din. Mas pwede yung mag-stay na lang sa bahay, gano'n. Dito pa nga yung ang kalahati, pero yung nakakainin niya, bibili ko sa kapatid ko. Kasi, pinag-drive niya naman ako. Pinag-drive niya ako para makamili ako. So, sure natin yung wish, diba? Oh my gosh. Sarap. I'm really hoping, guys, na sana next year meron na talagang Jollibee para makapag-mukbang din tayo ng Jollibee kasi sobrang miss ko na si Jollibee. Like, it's more than 2 years, oh my gosh. And hindi ko pa siya natikman. Kasi sabi nila, yung taon mabubukas. I guess meron na sa Winnipeg. May nagbukas na sa Winnipeg. Pero malayo dito. Like, lilipad ka pa, sinakay ka pa ng aeroplano, or like, you need to travel by car like 20 hours, more than that. Oh Lord. So, wala. No chance. Grabe. Ano pala to? Sprite pala to, guys. Ang laki na. Pero hindi ko na kayang kainin na fries. So, hindi ko na kayang kainin, guys. Totoo. Kadoka.
busog lang ako. Oh my god. Yes! Guys, finally! I was able to finish like three halves of those burgers. So, meron pa nga dito. Meron pa. So, meron pa marami, guys. Ang thumbnail. Meron pa, guys, diba? Pero hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya dito. Meron pa rice pa. So, lagyan natin yan. So, again, guys, thank you so much for watching my first ever mukbang video. So, I hope, guys, you enjoy it. Na kumakain with me. Kung kumakain man kayo now, seeing this video. And I hope, guys, again, you still gonna watch my next video. I cannot promise, guys. Sorry if I was not able to upload like bi-weekly because sometimes busy, sometimes maraming ganap. Oh gosh, sorry, excuse me guys, sorry. So yun na nga, guys. So but I'm gonna try my very best that I can be able to upload new videos, like maybe even once a week or twice or thrice a week. We don't know, it depends, but I'm gonna try my best, guys. So please support me by just liking this video if you like this video, and don't forget, guys, to subscribe on my channel by clicking the subscription box below, and might as well click the notification bell, guys, para anytime I upload a new video, you'll get the